Hayop ka! Bumalik ka pa! Sa pagdating nga ni Cardo sa pinagtatagwa ng mga agila ay hinanap nito sila Mang Teddy at Aling Virgie. Sila nanay. Sila tatay. Sinabi naman ni Mang Ramon na kinulong ito ng mga agila. Ato, nasa baba si Kuya Teddy at si Ate Virgie. Kinulong nila eh. At di naman ito sinang ayuna ni Cardo kaya naman nagkatutukan sila ng baril ni Major Basco. Ano? Bakit yung binumayon? Cardo, buhay na namin pinag-uusapan dito. Kapag umalis kami dito, para na rin kami pamatay. Kahit na! Buti na lang at inawat sila ni Lolo Delfino. Sa eksenang ito ay naawa ako kay Major Basco dahil sinuko niya ang lahat masamahan lang si Cardo. Pero ito lang ang mapapala niya. At pumunta naman si Cardo sa baba para tingnan kung ano ang lagay nila Mang Teddy at Aling Virgie. Pero hinarang ito ng mga kasamahan niya. Kaya naman nagalit na naman si Cardo. Hindi pwede Cardo. At sa pagpasok ni Cardo ay sinalubong naman ito ni Virgie ng masasakit na salita. Hayop ka! Bumalik ka pa! At ang sabi naman ni Cardo ay aalis na sila. Patawarin niyo po kami. Huwag kayo mag-alala, aalis na po kami. At sa pag-akyat ulit ni Cardo ay sinabihan ni Cardo ang mga kasamahan niya na aalis na sila. Kailangan natin umalis. Masyado nang maraming taong nagbuwis ng buhay. Hindi na natin kailangan pa i-damage na ni Virgie at si Tatay Teddy! At si Tatay Teddy! Pero di sila sumang-ayon dahil delikado daw ang buhay nila sa labas. At sakto naman na umakyat din ang mag-asawang Virgie at Teddy, at sinabihan nga nito ang mga agila na magsilayas na sila. At tinanong naman ni Mang Teddy kung sino ang kasama ni Cardo. Ano? Sino siya? At sumagot naman si Cardo na siya si Captain Monty, ang taong pumatay kay Aliana. Siya si Captain Diamante, ang nakapatay kay Aliana. Kaya naman di mapigilan ni Aling Virgie na sugurin si Captain Monty. At kahit huli na ang lahat ay humingi ng patawad si Captain Monty sa mga magulang ni Aliana. Sa kabilang banda naman akala na nga ni Turo ay patay na ito si Ramil, kaya naman lulutuin na sana nila ito at ilalagay sa drum. Gawin yung barbecue yan. Ayoko ng hilaw. Ang gusto ko, well done. Oh my God! Wow! Pero nagpapangap lang pala na patay na si Ramil kaya naman ang makakita ng pagkakataon na makaagaw ng baril ay ginawa nga niya iyon. At dahil sa husay ni Ramil sa pakikipaglaban ay marami siya na patumbang mga kalaban. At nakagawa pa nga ito ng paraan kung paano makatakas. At ginamit nga ni Ramil ang isang sasakyan para makalabas sa teritoryo ng kalaban. At nahabol pa nga ni Ramil sila Renato at Jacob pero nahihilo at nanghihina pa din si Ramil kaya naman nabanggo ito sa isang puno. At sa mga agila naman, tinanong nga ni Lolo Delfin kung sino ang nagturo sa kinaroroonan nila. At sumagot naman si Captain Monty na di niya alam pero ito ay malapit sa inyo. At sino ang nakita ni Cortez? Paano na kaya si Ramil dahil nawalan ito ng malay at bumangga ito sa isang puno, maabutan kaya siya nila Turo? Yan ang pakakaabangan natin. At kung bago ka pa lang sa ating channel ay huwag ka nang maayang i-click ang subscribe button para ma-notified sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa panunood!